Slower. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang kalbo. Oras natin mga kabisyo sa buong kapulan. We get 29 minutes after 7 o'clock in the evening. Kamusta ikaw? Pauwi na sa bahay nyo? Na-message mo na ba si Mrs.? Na-message mo na ba si Mister? Na-message mo na ba si Nanay? Na-message mo na ba ang taong nag-aalalab sa'yo? Nadali ano? Nag-aalalab sa'yo. Ay! Dali! Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Oy, basic na basic mga kabisyo ah. Ang Star City po ay bukas na po from Wednesday through Sundays. 'Di ba? Alas 2 ng hapon hanggang alas 10 po ng gabi. Wednesday to Friday po 'yan. At alauna naman po ng hapon hanggang alas 10 ng gabi tuwing Sabado at Linggo. Bukas ang Star City. Yahoo! O eto na, di na natin patatagalin to. Masarap pag-usapan to. Pag-usapan na natin to. Isang lola sa Maynila ang sugatan matapos palakulin umano ng isang tricycle driver na pinagbibintangan niyang mangkukulam. Oh no! Ayon sa suspect, ang sabi niya, wala naman daw siyang planong patayin si lola. Binigyan niya lang daw siya ng disiplina dahil eto nga, malakas daw ang kanyang kutob na ng suspect na mangkukulam si lola dahil bigla na lang daw siya nakakaramdam ng hilo at masusuka. Dagdag pa niya, boses daw ng lola ang kanyang naririnig at tila nang aangkit pa umano. Tang! Ano masasabi mo dito? Ay, peste yan. Baka naririnig niya. Baka hindi ba nakadrugs yan? Ang bihira. Ay nako, sige Tang, logican na nga natin to. Logika na yan! Logika na yan! Okay mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ito yung kadalasan na basic na pag-iisip ang merong naiilan sa atin. Masyado nating pinangungunahan ng mga bagay gamit yung intuition natin or pakiramdam kahit wala tayong ebidensya. Kaya tayo napapahamak sumasablay tayo dahil puso ang ginamit instead ng utak. Well mga kabisyo, the heart associated with emotion while the brain is associated with logic. Kaya wag po nating pagkatiwalaan yung puso natin dahil ang puso ng mga tao, di ba? Sapagkat ang puso, nanggagaling ang masasamang kaisipan. Pagpatay, pagpangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi sa mga kasinungalingan, at paninirang puri. So we have to watch out kung ano po yung nilalaman ng puso mo. Kasi ang lalabas sa bibig mo at yan ang nagpaparumi sa'yo. Kung adulterous heart ka, lalabas yan sa bibig mo. Kasi pag nagkukwento ka, ang pagkukwentuhan nyo about sa chicks, yung trip nyong chicks, yung sexing chicks, yung sexy nyong OJT, yung sexy mong pasahero. Ganon na ganon po mga kabisyon lalabas sa bigbig mo kung meron kang adulterous heart. Diba?
So kung may kilala kang tao na panay lumalabas sa bibig ay mga ganyan tungkol sa babae, ibig sabihin po, it implies lang na ang kaisipan nila, ang desire nila, ang actions nila are unfaithful or betray the commitments that they have made. Whether in romantic relationships, or in a broader spiritual or moral sense. Oh, nako po. Eto na. Narinig ni ate, narinig ni misis. Alam na this. Oy, huwag niyong aawayin yung mga nobyo at mga asawa niyo tapos sabihin niyo, narinig ko, sabi ni Diego Bandido adulterous heart ka daw Huwag naman! Huwag ganun ate! Huwag niyo akong pagsangkalan! Baka hantingin ako Pero mga kabisyo, eto, real talk. Totoo naman po yung sinasabi ko Coming from a person with an adulterous heart before. Pero ngayon kasi, si Jesus Christ na yung sa heart ko kaya basic yan. I can never go wrong. 100%. Amen? Amen! Sugdan tangurinos. Ido ko ang ulo. Unod, bukog, unod. 34 minutes after 7 o'clock. Good evening, Metro Manila. Enjoy the song. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!